inuusisa ng mga nagtatanong kung totoo po ba na may sakit si Chris Aquino o siya ay kulang lamang sa pansin. Christy Fermin, sinabing KSP lang si Chris Aquino. At drama lang ang sakit? Sa isang upload ng Showbiz Now na ni Christy Fermin, kasama si Morley at Romel ay sinabi nilang mayroon daw nagtatanong kung totoo bang may sakit talaga si Chris Aquino o di kaya'y kulang lang sa pansin. At dumating na daw sa punto na nagdududa na ang ating mga kababayan sa totoong sitwasyon ngayon ni Chris. Kahit saan po kami magpunta, kaming tatlo, sasabihin na po namin, at ang iba pa po nating mga kababayan ay inuusisa ng mga nagtatanong kung totoo po ba na may sakit si Chris Aquino o siya ay kulang lamang sa pansin. Hala, dumating na sa puntong nagdududa na ang mga kababayan natin. At Ate Christy, tama ka nga. Marami nga ang nagtatanong kung totoo may sakit si Chris, ang sabi. Eh, bakit? Kung ano-ano pa rin yung mga naglalabas, At may mga issue pa daw na ang picture ni Chris na lumalabas na payat siya, ay nagpa-makeup lang daw. Ito kasi yun eh, ito lang yun eh. Nakita naman po natin ang prueba na talagang bumagsak po ang kanyang timbang. Meron nga po siyang larawan na halos talagang parang hindi na siya eh. Mm-hmm. Diba? Talagang yayat na yayat ang kanyang mukha. Kita na po halos ang buto. At alam po namin, alam nating lahat na hindi po yan si Chris Aquino. Nagulat tayong lahat doon. Diba may issue pa nga doon lumalabas? Hindi kaya nagpa-makeup lang si Chris? Mm-hmm. May mga ganun lumalabas. Pero hindi. Anong palalabas ng makeup yung buto dito na halos wala ng laman. Narito ating alamin ang pinakahuling post ni Chris Aquino sa kanyang IG account. Sa kanyang huling IG post ay inamin ni Chris Aquino na pagod na siya at hirap na sa kanyang kalagayan. Kirot sa kanyang likod, tuhod at mga buto sa daliri. Palaging bedridden at hindi makakain ng solido mula pa noong Pebrero. Pero patuloy siyang nagpapakatatag at lumalaban para kina Josh at Bimbi. Magsisimula na rin ang kanyang immunosuppressant therapy. Ang chemotherapy na maaaring magpalagas ng kanyang buhok. Pero tutubo pa rin naman. Pero handa siyang gawin. At narito naman ang buong detalye ng reaksyon ni na Christy Fermin, Romel at Morley ng Showbiz Now na tungkol sa pinakahuling post na yon ni Chris Aquino. Kahit saan po kami magpunta, kaming tatlo, sasabihin na po namin, at ang iba pa po nating mga kababayan, ay inuusisa ng mga nagtatanong kung totoo po ba na may sakit si Chris Aquino o siya ay kulang lamang sa pansin. Hala, dumating na sa puntong nagdududa na ang mga kababayan natin. At Ate Christy, tama ka nga. Marami nga ang nagtatanong kung totoo may sakit si Chris, ang sabi. Eh, bakit? Kung ano-ano pa rin yung mga naglalabas? Ito kasi yun eh, ito lang yun eh. Nakita naman po natin ang prueba na talagang bumagsak po ang kanyang timbang. Meron nga po siyang larawan na halos talagang parang hindi na siya eh. Mm-hmm. Diba? Talagang yayat na yayat ang kanyang mukha. Kita na po halos ang buto. At alam po namin, alam nating lahat na hindi po yan si Chris Aquino. Nagulat tayong lahat doon. Diba may issue pa nga doon lumalabas? Hindi kaya nagpa-makeup lang si Chris? Mm-hmm. May mga ganun lumalabas. Pero hindi. Anong palalabasin ng makeup? Yung buto dito na halos wala ng laman. At saka yung magpa-picture ka ng ganun, ang itsura mo, iba yun. Diba Nay? Tinatago ng mga personalidad yung ganung itsura. Pero siya, inilalabas niya bilang pagpapatunay na talagang meron siyang pinagdadaanan. Diba? At kung meron man siyang karamdaman, ikaw mismo parang isip mo, ayoko ilabas to. Pero siya naglabas ng picture niyang ganun. Mm-hmm. So mag-iisip ka, ano ba talaga ang sakit niya? At ano ba ang merong talagang na itinatago ba? O niloloko ang mga kababayan natin sa tunay niyang kalagayan? Yun ang nakakatakot. Oras na ang publiko ang kumwestiyon at biglang bumibitiw na sa kung ano ang nagaganap. Napakahirap nun. Yung mawawala yung kredibilidad mo, yun ang pinakamasaklap na mangyayari sa'yo na para bang kahit natutuon ang ginagawa mo, sasabihin pa rin, ay, hindi totoo yan. At saka yung meron kang sinasabi, pero iba ang ginagawa mo. Ay, napakahirap yan. Meron tayong nakikitang prueba na totoong meron siyang sakit, pero iba pa rin talaga ang mga lumalabas na kwento. Mm-hmm. Yun ang pinakamahirap, diba? Ang sabi-sabi nga lang, oo, may sakit siya, pero hindi, grabe. Alam mo, yun yung karan
karaniwan na kinukomento ng marami kahit sa social media, di ba? Yan ba ang may sakit? Nakakapunta pa sa kampanya yung... Oo, di ba dati? Oo, bago sa pumunta ng Houston. Ate Christy and Romel, sa pananaw ko naman, siguro ganyan talaga si Chris. Siya yung klase ng taong walang inililihim sa katawan. Siya yung taong hala ipakikita ang kung ano ang gusto niya. Balikan natin yung nakaraan niya, Ate Christy, di ba? Siya lang ang bukod-tanging artista na walang pakuntangan na nagkaroon siya ng STD. STD. Siya lang yung malakas ang loob na nagsalita na gano'n na nahawasa ng STD. And now, eto na naman siya. Siya rin yung artista. O kilala ko talagang malaking tao sa lipunan na walang takot na ipinakita niya yung iyayat na iyayat niyang mukha. Noong una, kinaaliwan si Chris Aquino. Niyakap siya ng publiko dahil nakatagpo po tayo ng isang personalidad na ibinabahagi ang kanyang buhay sa publiko. Walang itinatago, walang ipinag-aalinlangan. Tuntuan naman ang publiko, di ba? Ay, iba ito. Talagang hindi siya nagsisinungaling. Talagang yung katotohanan ng buhay niya, nilalantad niya sa atin. Pero dumating din po yung pagkakataon na tulad yung sinabi mo, yung STD na yan. Doon naman siya nakatikim ng pagkasakit-sakit ng mga haplit ng opinyon ng bayan. Yun dito sa pagkakasakit niya, siguro naman hindi tayo uupa ng eroplano na sasakyan natin papunta ng ibang bansa para sa ating pagpapagamot kung wala tayong dinaramdam. Siguro naman hindi tayo dudukot ng malaking bahagi sa ating bursa para ipagpatuloy yung gamutan na alam mong doon magagana. Pero bakit ganito ang nangyayari ngayon? Parang kahit sa mga vlogs na hindi naman natin alam kung saan nagmumula, pero talaga ang tanong, totoo bang meron siyang sakit? O nagsasakit-sakitan lamang? Napakahirap naman, oh, nakakatakot yun. Nagsasakit-sakitan ka na hindi naman totoo? Ay, nakakatakot yan. Kasi di ba meron yung gaba na tinatawag? Yun lang magpanggap ka na, hindi ako makararating, napilay ako eh. Mapipilay ka nga kasi gagabaan ka. Dahil hiniling mo yun. Ang anumang sinabi mo, hiniling mo yun, pwedeng mangyari sa'yo. Kaya nga sabi, mag-ingat tayo sa pagbibitiw ng mga salita. Totoo. At sa ating mga hinihingi kasi nagaganap. Ang sa atin lang naman dito eh, kung magaling na siya, eh ang galing. Thank you po at gumaling na po siya. Pero sana yung wag nang palalain ang mga sakit na hindi naman malalang sakit. Para yung mga nagmamahal sa'yo, Miss Chris Aquino, hindi naman kami nababag-abag lahat dito. At nag-aaling kami ng palalain para sa iyong kagalingan, diba? At ang pinakamahalaga, para hindi bumitiw ang publiko sa kanilang paniniwala na totoo yung sinasabi. Mahirap itong ganito kasi hindi natin masagot dahil di naman natin alam ang detalye ng kanyang gamutan sa Houston. Hindi rin natin alam kung ano na ba talagang proseso ang pinagdadaanan niya. Pero bakit ganun? Parang hindi ko naman pwedeng sabihin yung salitang naiinit, kundi naiinis. O, yun. Parang mixed emotion na. Parang may naawa, may naiinis, may naiinip. Lahat-lahat na nandoon na sa pag-aantay sa kung ano ang nangyayari kay Chris Aquino. At wala pong kahit sino ang magwi-wish na lumala ng todo si Chris Aquino. Dalahin po ng ating konsensya yan. Kundi pasasalamat kapag gumaling siya, sabi yes. Nila. Ipagpatuloy ang dasal para siya ay umayos na. Pero bakit ganito? O pwede ba nating sabihin na kalaban sa politika nagpapairal ng ganitong paniniwala? Diba? Pwede. Pero Ate Christy, sa aking pananaw, sige na, kung totoong magaling ka na, kung totoong drama-drama lang ito, sana drama na lang, ha? Oo. Para na sa ganun ay maligtas ka sa anumang karamdaman. Meron yan, di ba, lumabas sa social media, the girl who cried wolf, na kapag sa susunod at totoong-totoo na ang sinasabi niya, wala nang maniniwala sa kanya. Di ba? Yun ang nakakalungkot pagdating sa panahon na gusto magsalita ng totoo, paano pa, ng pagod ng tao. Nakakalungkot lang. Ang ano ko lang, Ate Christy, bakit ang pamilya ni Chris ay nandito sa Pilipinas lahat at ni isa man sa mga kapatid niya walang hindi sumama. Pero di ba makapangyarihan nga naman kasi ang communication ngayon sa pamamagitan ng telepono. Nakakapag-FaceTime sila, regular ang kanilang pag-uusap. Pero alam ko yung kapatid niya na si Biel, sa kanila na rin ang galing na may pinagdadaanan din. Si Bolsi at saka si Pinky, hindi ko lang alam kasi mga may pamilya kasi sila na marami rin silang inaasikaso dito. At siguro yung nagtitiwala naman sila doon sa mga doktor na umahawak kay Chris Aquino. Yun yung tanong din ng marami. Ba't di siya sinasamahan ng mga kapatid niya? Bakit hindi man lang sila nagke-care? Hindi po. Mali po yun. Tayo kapag may kapatid na may pinagdadaanan, natural lamang na tayo napabagabang at pigtado tayo. Nagkataon lamang po siguro na talagang meron silang inassign. Hindi natin alam. Baka kami nagbabantay kay Chris sa kapamilya nila. Correct. Diba? Kadugo. Tsaka hindi natin alam kung ano ang komunikasyon nila. Diba? So araw-araw ba? And 2 hours ago, kamusabi lang. Tsaka nasabi ni Bolsi nung umalis siya dito, dalawa lang yung pinoproblema ni Chris sa kanyang autoimmune. Ngayon naging apag. So ibig sabihin nadagdagan pa ang problema, hindi nabawasan. Correct. So ibig sabihin yung komunikasyon nila bukas, di ba? Ate Christy, may nag-text sa akin, may nagkuwento sa akin na galing sa Houston kahapon na kung saan sinabi niya na okay naman daw ang kalagayan ni Chris, kaya lang hindi pa rin daw ito nagbabago yung kanyuan niya, kaya pa rin din daw walang pagbabago. Hindi nadagdagan ang timbang. Hindi nadagdagan daw ang timbang. May nagkuwento sa atin, Ate Christy.
Christy. Sino yung teacher ngayon sa ano, di ba? Meron ko nakita, maayos siya. Ang ganda niya. Naka-ano pa? Nakabanat. Oo, nakabanat. Tapos parang mapula-pula pa. Oo, bago kaya yon ang picture. Kaya nga meron naglabas sa social media na may kasamang makeup artist. Di ba? May ganon. Oo, nababalita. Tablay na item pa nga yun nung una. Nung... So, ibig sabihin, walang improvement dahil hindi nadagdagan ng timbang eh. Di ba? Or, hindi man nadagdagan ng kanyang timbang, na-arrest naman ang mga problema niya. Sana ganon. Hindi naman siguro agad-agad makakabawi yung timbang eh. Kahit na matagal-tagal pa siguro, baka naman kapag ka naayos na yung kanyang autoimmune disease, saka pa lamang uli gagana ang lahat. Pwede diba? At madadagdagan ang weight niya. Diba? Sana nga po ay hindi mauwi ito sa pagtatanong ng publiko kung ano na ba talaga nangyayari kasi nagdududa na eh. Oo, at saka sana i-update na nila tayo para lahat tayo updated para wala na mga kung anik-anik na mga kung ano-anong lumalabas tungkol sa kanya. Kala din kasing pupuntahan si Chris eh. Magdetali siya ng kung ano nangyayari sa kanya. Ang sasabihin ng tao, okay ito mo, may sakit na, malala na. Nakakapagbigay pa ng ganyan na information. Huwag naman magsalita. Okay ito mo, may hindi mo lang kinokorek yung mga kala din eh. Para din siyang tumutulay sa alambre. Nakakaawa rin. Gumit na, lalo siyang masasagasaan. Kaliwa kanan, wala rin eh. No? Lalo dapat manahimik na lang talaga. Bahala na kayo kung anong gusto nyo isipin, di ba? Bahala na kayo mag-isip kung anong gusto nyo sabihin sa akin. Basta ang importante para sa akin, si Chris ay gumaling na. Yun. Yun ang pinakapunto natin. Gumaling siya. Totoo yun.